Gusto ko dito guys to share ko sa inyo yung other hobby ko pag wala tayo sa motovlogging scene o sa daan o sa motor. At currently wala akong upload sa motovlogging gawa ng nag-uulan ngayon at yung camera ko na GoPro is nasa iraman at yung spare camera ko na i-action camera walang waterproof case kaya hindi tayo makapag-vlog motovlog. Kaya ito yung other hobby ko, audio file. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kaya may katanungan kayo, suggestion, try natin sagutin yan at gawin to best of my knowledge sa aking mga kaya. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. Community post, shoutout, giveaway soon, budget permits. Share ko lang sa inyo itong aking nabili sa Shopee na IEM in-ear monitor na talaga na itong gusto lagi bilhin. Kaso yung mga branded na is mahal. Nalaga din ng mga camera na second hand na GoPro. Ito is budget friendly lang na IEM. My first IEM, usually yung mga earphone ko is yung mga tigaan lang. Regular earphone lang siya talaga. Katulad ng Audio Technica, ayan, Skull Candy, Cloud, ayan, mga ganong earphone. Ngayon mga sira na yan. And ito TRN MT1, dynamic drivers in ear monitors, green siya or emerald green with mic, and ganyan specs, and jack type 3.5, and transducer type dynamic drivers, connector type 2 pin, sensitivity 106 dB, and frequency response 20 Hz to 20,000 Hz, impedance 22 ohms, weight earpiece plus cable 8.2 plus 12 grams, cable length 1.2 plus or minus 5 cm. And this product may be upgraded kasi pwede siyang palitan ng cable. Yan. TRN MT1 yan po, in-ear monitor. Yan, unbox na natin. First IEM ko to. Yan. Then earpiece, small, medium, large. Parang small ako. Yan, ito kasi large, medium. Sa dito sa TRN MT1 nagamit ko na kasi ito. Binarn in ko din. Yan, nagbe-born in din kasi sa ganitong mga earphone. So yan. Then kable niya, warranty seal, and quality seal pala ito. Yan, yung siyang stamp QC Pass, and warranty card. Yan. At manual in English and Chinese. Yan, in Czech. At ito na, cable niya is replaceable. Ito is 8-core cable stock. Yan, meron na nga siyang velcro. Lagyan ko na kasi ginagamit ko nito. Yan, pwede siyang pang vlogging din kasi meron siyang mic. Yan, meron siyang protector. Yan,
Yan, 8 core cable siya. Yan, pwede siyang i-upgrade kung type ninyo. Size ano ba ito? Ito, right. Usually, ang right is yung may yan na natin din, setup na natin is yung may yan, 2 pin siya connector, 2 pin connector. Yan, 2 pin connector. Hindi magtagal mga kamoto-friends. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto-friends. Yan, pag hindi tayo nag-vlog, nakikinig tayo sa music, ginagaya natin pang load ng YouTube o ano man. Yan, usually ganyan setup na yan mga kamoto-friends. Sorry, baliktad. Ayan, tama nga ito. Ayan, ganyan, i-hook ito para baliktad. Tama din. Ayan, may mga kamoto-friends, pag nagbili kayo na ito. And stay safe, stay home, stay healthy, stay clean, and pray always na mag-okay na ang lahat. Okay na tayo pa, mali. Tama ba? Yan, tama. At yung vaccination program ng gobyerno natin is matapos na at doon tayo na herd immunity. Yan mga kamoto-friends, bang for the box, in-ear monitor, yan, mga vlog, maganda yung pang-vlogging to, maganda tunog niya para sa akin in layman's term as a user. Yan, mga may nag-review na ito, watch nyo na lang, mga expert review, maganda review niya. At maraming salamat sa panonood, thanks for watching, at God bless. Baka ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyaya ng ating buhay. Ride and drive responsibly. The Scooter Rider here, signing up, and peace out. See you on my next video upload. Bada bing, bada boom.